Ojirax naman pala. So nakita. So ang lungkot namin ni Mrs. no kasi ano, nung isang araw naka-recover na sana yung palaya namin. Ngayon bali kagabi sobrang bumusang lakas ng ulan tapos binaha. Ito mga kaji, nakikita nyo. So pumasok sa bahay namin, katatapos lang namin maglinis mga kaji. Daming putik nakapasok sa bahay. So yun nga mga kaji. So sa kapitbahay rin na palayan, no, kita ko sa inyo mga kaji. So yun, yan, sobrang lakas ng ulan mga kaji. Umapaw yung tubig. Ayun. Ayo ko gunabang. Ay, nag-vlog si Henry. Ako na po now. Yung sponsor, may sponsor. May sponsor pala ako, si Manang ba kape, Nescafe 3-in-1. Nans. Abe. Baka Nans. Sige na Nans. Kahit 3 box lang. Nans. Maawa ka naman Nans. Lagi kaming umiinom nito Nans. So punta tayo ng mga G. Tulay kasi daming mga kahoy na bara mga G. Yan. So check para makikita nyo mga G bakit pumasok yung tubig sa bahay namin at sa mga ibang palay na kapitbahay namin. Yan. Mga G, nakikita nyo. Yun. Daming kahoy na bara mga G. Ito mga G, si Dennis mga G. Dennis. Oh, that's hot. That's hot. It's the boy wonder. Hindi pa pumunta yung yung bako ng government namin dito, matagal. Sobrang tagal. So punta tayo sa palayan ni Mrs. Makati. Kasi shout out pala ni ni Ma'am Honey, number 1 fan ng Omega. Omega, baka naman hoodie at saka t-shirt lang. Gabaha. Hala, inlutaw naman yung motor. Hala. Aman si Emilio Punta tayo sa kaji. Dumadaan tayo dito sa bahay ni Don Emilio. Nya, swimming pool. Ha? Ano man? Ikaw mo bugsay. Napakaputik mga idol. Ito pala si Don Emilio. May-ari ng pangsabong na manok. Pangsabong na manok. Kung gusto nyo bumili ng pangsabong na manok mga kaji, so punta lang kayo dito sa Dagatan, Orquita City. Yun, daming pangsabong na manok. First class to, mga champion tong mga pangsabong namin dito. Kitam? First class yan. Dandan ako mga kaji, kaya baka madulas ako, napakaputik.
So kanina madaling araw mga ka-G, sobrang taas ng ano sa palayan, tubig. Binha kasi mga ka-G. Sobrang taas ng tubig. Eh ngayon, ay, medyo bumababa na yung tubig. Papakita ko sa inyo mga ka-G. Mga ka-G, yan. Madaling araw, hindi talaga nakita yung ano, yung palay. Yan. So ngayon bumababa na yung tubig. Medyo nakita na yung palay. Okay naman kasi hindi na to mga bata, parang ano na. Medyo nasa ano grade 5. Grade 5 na, stage 5 na yung ano niya. Pagtubo niya. So yan, yung sa kapitbahay rin. Pero yung sa iba mga ka-G na palayan, hindi na bahaan kasi ano, mataas yung ano na nila kasi doon, parang yung lupa nila mataas. Sa amin dito mababa, tapos malapit kami sa ano, sa tulay, sa may creek, kaya kapag malakas ang ulan sa bukid, magdadala ng mga kahoy, yun bumabara sa ano, sa creek dito, tapos yun umaapaw yung tubig. So sana makarecover yung palayan namin mga ka-Gino, pati sa kapitbahay namin ng palayan, sana makarecover. Dito yung daanan, dyan papasok sa anong namin mga ka-G, bahay. So dito sa likod yun, grabe yung putek sana ito, pero okay pa rin, still alive, but no rice na. Ay nako. Yung ano sa may malayo pala yun mga ka-G, if nabahaan ba sila. So tara, puntahan natin. So hanggang dito mga ka-G, so umabot yung baha. So ngayon punta tayo ng dagat mga ka-G, kasi maliligo ako. Kakatapos ko lang kasi maglinis ng bahay, kasi nakapasok yung ano, tubig na may dalang konting putik. So ligo lang dagat para malinis tayo. Dagat mga ka-G, so maliligo muna ako kasi napakaputik, no? Naputikan yung likod ko. So dito lang muna mga ka-G.